Hello mga kabsat and kagayem! Welcome back to my YouTube channel. So, another vlog po tayo. Another day. So, today is Thursday po. And today, it's actually nag-free ako kasi kaninang umaga dumating po yung aking dalaw and hindi ko po nakayanan ng sakit. Super sakit po, kakapsat. Basta first day ko po meron ako kasi akong dysmenorrhea. So, kinancel ko po yung aking trabaho. Pero half day lang naman ako actually, 4 hours lang naman today kasi nakabakasyon pa yung mga employer ko. So, bago ang lahat, bago ako magdaldal ay gusto ko muna kayong batiin ng good afternoon na dito actually and good evening sa Pilipinas and good morning sa Amerika at sa buong mundo. Hello everyone. At sana po nasa mabuti kayong kalagayan at sana po okay kayo lalo po sa Pilipinas. Sana po ay okay po kayong lahat. Ipag-pray ko po na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So today, another vlog po tayo. And kakabsat kagayem, yung mga hindi pa po nakasubscribe sa akin. And thank you so much. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel. Alam niyo na po, and pakihit na rin yung bell para all updated kayo sa aking next vlog. And nagpapasalamat ako kasi mayroon akong na-receive na new subscribers. Isa-shoutout ko po siya. Shoutout ko po si Len Clark. Len, thank you so much sa iyong panood and pa-subscribe na din sa aking channel. And sabi niya po, new friend here sis, Milahi, that's partner ko sis. Laki ng save mo sis for discounted kasi yung aking video kahapon yung sa big sale na namili ako na super 70% na po ng discounted. So yun, nakita niya siguro yung channel ko kasi at nakita niya Ilocana Dutch. So nagpalit kasi ako ng pangalan kakapsat. Ang dati kong channel ay Liza Merland. So nag-change po ako sa mga hindi po pa nakakaalam. Lalabs ko kakabsat, nag-change po ako ng name. Ang pangalan ko po ay Ilocana, dahil Ilocana po ako. Yung asawa ko po ay Dutch. So, Ilocana Dutch, okay? Sa mga hindi pa po nakakaalam. So, today's video ay ito po, nagpalit ako ng damit kasi kailangan ko mag-grocery. And later on, pupunta ako sa isa kong friend, pipikapin ko po yung order. And yung friend ko ay pipikapin yung order na beauty derm. Sabi niya sa akin kung gusto kong mag-join. And free naman ako, yung asawa ko nagpa-fasting siya. Hindi siya kumakain for this time kasi gusto niya mag-lose weight. So, hindi ko siya inaalala magluto ng dinner kasi siya na po gagawa. So, pupunta lang po ako ng Albertine. Mag-grocery lang po ako sa kailangan niya. Then, babalik po ako. Ang meeting place po namin sa bahay ng friend ko is around 6 p.m. So, kasi yung friend ko nasa trabaho pa. Mega love shout out sa iyo, Me Heard Foodie Official o si Jake Hombre, sa po si Lenny. Paki-subscribe niyo po siya, ilalagay ko na lang po sa description box below yung kanyang channel, yung mga hindi pa nakasubscribe sa kanya. So yun, and kakalagay ko lang po yung aking kilay. Hindi ko na po pinakita sa inyo kasi ay ayusin lang natin, okay? Wow! Yan, nalalagay ko na kanina. So, ubos na kasi yung cream na 1, 2, 3 ko po sa Beauty Derm. Nag-order pa ako, buti promo. So, ewan ko kung dumating na, tingnan natin. Then, maglagay lang po tayo ng day cream ng Beauty Derm. So, yun ang ating ilalagay sa ating face. Para sa sun. Ang weather po today ay mahangin, malamig, may sun. So, magbabike tayo later. Malapit lang naman dito yung malapit lang naman dito ng bahay ng friend ko. Magtataka kay Kapsat, hindi ako naka-cutex for how many days na. Pinares ko muna yung nail ko kasi nakakasira po ng cutex. Lagi tayo naka-cutex.
dinadry yung nail mo. So, hindi mo na ako nag-cutex. Pinarest ko muna para hindi masira yung ating nail, di ba? Kaya nakita nyo na wala akong cutex sa kamay. Lagi ko akong cutex. Pero this time, na sabi ko, i-rest ko muna kasi baka masira yung mga nail natin, diba? So, yun. So, punta tayo ng Albertine. Tignan natin anong bibilin natin. Maglalakad lang tayo. Kasama ko kayo. Para magkaroon po tayo ng fresh air. Pagkatapos po ng day cream, ang ginagawa ko po sa face ko ay meron akong Bella Mini Powder. Beautyderm din. So, ginagawa ko, meron siya nito. Kaso mahirap kasi naka-close. So, ginagawa ko, nilalagay ko lang sa aking kamay. Yan. So, ginaganon ko lang po siya. Wow! Ito lang po yung ating nilalagay sa mukha ko. Hindi ako naglalagay. Naglalagay ko ng foundation pag importante may lakad. Pero, pag dito lang naman sa bahay or somewhere, hindi naman importante. Ayan. Yung asawa ko may kausap. So, yun. Then, next ko ilalagay po tayo ng blush dito para magandang tignan. Mukha tayong patay. Diba? Wow! Maglalagay na lang tayo ng lipstick. So, meron akong perfume niya. Meron akong Coco Chanel. Ang bango nito. Super wow! Ang bango. Tingnan nyo naman yung weather. Kita nyo po na mainit, pero paglabas nyo malamig. Alam nyo kapag sa tatawa ko sa sarili ko, may pakita ko sa inyo. Kasi sa palagay nyo kabsa, tatanungin ko kayo. Kasi yung kasal ng friend ko, it doesn't matter kung ano po yung dress. Basta ang gusto niya floral, flowers. Pero meron akong dress 2 years ago na nabili. Alam niyo po na talagang nag-gain weight ako. Lumaki siguro yung mga muscle ko. Kasi itong dress na to, nung binili ko, kasyang-kasya sa akin, hindi na magkasya. So, nakita ko sa inyo. Ito po. Ang ganda, no? So, nabili ko po ito sa Zara 2 years ago. 7 euro lang ata to ata. Kasya sa kapsat. Kakapsat kasya sa. Kaso lang problema kasi yung zipper, ito, size small po siya. Size small. Small talaga ako sa Zara. Kaso ang kapsat, ang problema po, hindi siya may zipper. Yun lang ang problema ko. Kaya sabi ko, hindi ko na kailangan bumili ng dress dahil meron naman na akong ganda. Diba? Ang ganda no? Ang ganda ng color. Color mo, anong talaga siya? Flowers. So, ang gawin po natin, nagda-diet naman ako. Every once in other week, tinatry ko siya. So, kasya na siya pero konting push na lang. Konting sarado na lang. Diba? Wow! Sa palagay niyo, ang ganda, no? Sexy. Tingnan niyo. Ganda, no? So, ito na lang isusuot natin. Saka ang ganda pa ng style sa likod. Sexy. No? So, yun. Alis na tayo. Punta na tayo ng Albertine, okay? Then, maglilipistik lang po ako. Then, punta na tayo. Maglalakad tayo. See you! What's up? So, nasa labas na tayo. Nagbahan ako ng biscuit kasi nagutom ako. Nagano lang ako kanina, nag-sandwich. Ang lakas ng hangin. Iniisip ko, mamaya pupunta ako sa friend ko. Magbabalik ako, ang lakas ng hangin.
Malamig konti. So, think from, punta tayo sa grocery. Sa bahay. Tapos sa grocery, mga 10 minutes pag naglakad ka. Pag nagbike ka, 5 minutes lang. So, yun. May biscuit ako. Nabili ko sa Hemang. Sarap nito. 1 euro. Ano na sa 8 pieces. Binabaon ko to sa school. Sa school. Binabaon ko to sa trabaho. Ano ba? School na yan. So, yun. Maglakad tayo. Itong building na to, apartment yan. Mga apartment to, buying. Ito mga buying. Ito apartment. Actually, nung bago kami dito, dyan dapat kami titira. Kaso maliit yung mga kwarto. Meron tubig dito, water. Doon naman apart, doon naman school. Tapos ito yung gym ko. Ito po yung gym ko, kakabsat. Yan. Lapit lang, no? Kaya super swerte ko. Tapos may patat doon na store na bentahan ng patat. Fresh price. Tapos ito po yung gym ko. Wala akong gym ngayon kasi meron akong period. Tapos may pizza dyan. Doon naman yung hoof lick. So dito tayo sa Albertine tayo. Mas gusto ko sa Albertine. Yan po yung aking gym. Yan. So maglalakad tayo dito. Straight natin. Malapit na lang, no? Dito na tayo. Kailangan ko kukunin natin. Mura na lang siya. Masarap to, kakabsat, ha. Kung gusto niyo mag-diet, na lang to, i-boil niyo lang. Masarap. Low calorie siya. Masarap. Tapos ito naman yung mga prutas nila. 2.99 yun. Bili tayo. Matamis kaya to? I-try natin. Naku, sumabit yun. Try natin. Tapos ito naman yung nila, dragon. Yan naman. Nakakamsat. So, tapos na po tayo. So, ito yung nabili ko. Medyo mabigat. Kasi yung milk, bumili ako ng milk ng 100 liter. So, medyo mabigat siya. So, uwi na tayo, kakabsat. Then, i-haul ko na lang sa bahay, okay? So, see na lang sa bahay, kakabsat. Kasi, medyo mahirap po mag-film na may mabigat na karga. So, within 10 minutes, siguro na sa bahay na ako. So, see you later, kakabsat. So, kakarating ko lang. Ang bigat po ng karga ko. Sumakit yung aking shoulder. Alam niyo, nakikita niyo yung binili ko kahapon nung sa video ko. Ang ganda, no? Stainless pala. Hindi, siya, silver na stainless. So, hindi naman siguro to itim. Tapos, yung kwintas. Di ba ang ganda? Tapos, partner pa tong Michael Kors na relo ko.
partner lang siya, no? Hindi ko alam kanina pag-change ko ng relo ko. Sabi ko, kakulay pala yung yung ikaw ko sa relo. You look, is the same talaga, pareho. So, i-haul natin yung ating napamili. Ang bigat. Super bigat. Bigat. So, then, una natin yung haul ay ito. Pinabili ng asawa ko para sa kanyang snack kasi nga nagpa-fasting siya. Low calorie lang yan. Tapos, ito po yung pabigat kasi 2 liter pala siya milk. Kaya mabigat. Tapos, bumili ako ng kamatis para sa kanya. Then, bumili ako ng masarap to, kapsat, matamis. Matamis yung kanilang mango. 2 pieces, I think nasa €2.50. Bumili ako ng chicken para sa kanyang salad. Bumili ako ng honey mustard para sa kanyang salad. Ito yung bapaw natin. Yun yung bapaw natin. Ito naman ay tawag ito ay kurpin na ano ata to, carrots and ano ba yung kasama ito? Parang cool ba yun na vegetables. Then ito po yung bago kong breakfast. Try natin to. Try kasi low calories siya low calories. Yung isa kong kinakain medyo mas mataas yung calorie. So, and mas mura. Then yung para sa aking oatmeal. So, yun na pabili natin. Yung chicken, yung muesli, yung sauce. Tapos, bumili ako nito. Then, milk. Yan lang. Ito lahat ay nasa €20. So, nasa 1,000 pesos na mahigit. So, yun ang ating napamili. So, time check is 4 PM. So, mamaya pa ako pupunta sa friend ko. Then, hindi ko alam kung makakapag-video pa ako din mamaya kakapsat. Then, I think mahaba na itong video natin. No? So, ito yung ating ganap for today. And tomorrow, back to work na ako. And may trabaho ko bukas. So, bukas mag-film ako. Kasi wala naman yung amo ko sa bahay. Nasa holiday sila pero kailangan kong pumunta doon. And feel ko talaga yung kwintas na ang ganda, no? €6 lang to. €6. Tapos ito na. Wow! Then kanina umaga, nagluto ako ng gulay. Bukas to sa lunch ko to bukas. Lunch natin bukas. Tapos yun, I think wala nang ganap, no? And yung asawa ko busy siya, nagtatrabaho siya dyan. Tapos ako naman ay siguro i-upload ko na tong video para ito po for tonight. Then iba naman bukas. And kakapsat, gusto ko magpasalamat sa inyong lahat sa mga sumusuporta sa akin, kahit konti po yung mga views ko. And super thankful po sa mga nagsitiwala sa akin, sa lagi po na bumabalik at nanonood ng aking video. And shout out sa lahat, si Roda Salvacion, nanonood din ng aking videos, si OFW Inday, and sa mga bago kong subscribers, maraming salamat. And Joy Skies TV and Dada's Vlog, thank you so much. And sa lahat-lahat ng talagang hindi magsawa na manood ng aking video. Maraming salamat sa inyo, okay? So, hanggang dito na lang and then bukas ulit. So, para hindi po mahaba yung ating video, okay?
And kakapsat, kung nagustuhan niyo po yung aking video, please give me likes. Paki-subscribe na din po yung aking channel and paki-hit the bell or notification, okay? Para updated kayo sa aking next vlog. So, thank you and always remember, always smile po tayo. Huwag po tayong may stress sa buhay. Kahit anong problema man yan, kaya po natin yan labanan. Basta importante, magdasal lang po tayo, mag-iingat lagi, okay? And then, I will see you again sa my next vlog. Thank you so much and God bless.